kaninyo, ilabi na sa mga suking tigpaminaw ng inyong programang Mga Gapnud sa Kinabuhi. Nasayod ko, naglisumughan ay ning akong suwat. Kung nalangay mo gamay. Ulam sa tanay. Itago na lang ko sa pangalang Pax. Short for Paquito. Gusto na ako i-share, Idol Inday, ning akong kasinatian. Ilabi na sa mga lalaki nga naminaw karon. Kanabitang kulang nagpagtagad silang mga uyab. Kanabitang di take for granted na lang nila. Atong nanguyab pa, sweet kayo. Sa diyang gisugot na, aslumpas sa suka nga napuratan. Mana na kong gipanguyaban si Jessie. Hangtod, nakabot yun ako. Ang iyang tamis nga o. Apa nakalimot ko, na kinahanglan po rin natong socialization. Kinahanglan po na ito mag-date-date. Huwag maglaag-laag ka o ba ng atong uyab. Huwag sa dihang, nasipyat yun ko. Nasipyat ko, Idol Ginday. Nakuwang ang akong pag-amuma kaniya. Hinungdang nagsugod kining GAPNUD sa akong kinabuhi. Uy, ano Banj? Saba? Wala ka tabi. Ano ba? Ingat kayo ng boarding house. Uy, saan naman na siya? Uy. Anak ka. Dito lang yung boarding house dito. Kami. Di lagi kapoy lagi ko. Bida niyo mo. Ikaw mo dyan sa mga hagad. Sino naman kagkapoy? Sino ba? Karoon, tumiagi na siya gagad sa imo ha. Tapos karoon mo na po. Sino ba? Sinang tag, uyo, anong boarding house mo? Wadyo tayo, laglaag-an ni. Ano saan mo gito ni Banj? Di ka ulo ko ni mo? Sige ka ulo. Grabe sa kayo. Dali na ko dali. Magluluod lagi dayan. Matay dali. Ayaw ba? Saan na siya? Init ka ayaw eh. Naman, makigaan ka? Bida naman, di na lagot-agot. Ato ang moment. Sa mo kay, buti pag-gugubi. Sa mo kasi gunit-gunit diha. Uy, sa hawak na ko. Ay, si gunit ba? Saan may problema ni mo? Di, kablo ka? Muragi ka ulo, nandiyan ko ni mo ba? Ano kayo mong kanihana? Di naman ka magiglaag na ako. Naunsa naman taong ka, di ka uyag. Di na... Dahil ako bida na luod lagi dayon. Madili man sa inyo anak, pero mahog anang dagana. Di, ano... O, asa naman ka? Uli na ko, uy. Bahala ka diha. Ano, Banj? Huwag ba ni bayhanan eh?
Ayo. Uy! Oh, Ano ba? Saan lagi ka? Namlaag ta? lumingaw, kay kunin mo. Wala, dira na ko sa inyo ko. Maon na. Mali na ka, Dre. Abi na ko makiglaag na ka sa kuha. Pauli na lang, uy. Saan na siya, uy? Oh, uy, ano? Ano ba? Ano ba? No, saan ba masuka mo nung? Ulitan mo na ang kiwisimikit ang datong isa. Ulang sa tali. Ano ba? Che! Ulit na lang kung si mapaakan pa ka ni Giruan. Ano ba? Saan ba yung ni mo? O naman niluon eh. Bihana niyo, di tiksan, di po mo reply. Asa na ka? Suroy taog mall. Kasi mana na pag may nagkita na kung ni Vance ba? Niwang na ba kayo ito? Di reply. Di ko kay init. Tanawa na doon. Kanig yung mga babae yun. Imungag doon. Dili, labong di ni mo hangton, gusto. Kamu yung mga babae ba? O ang babae, pag minamahal, may kurso na dahi, ayaw-ayaw. Pag-ilis na kay agian ti ka mga unta og ice cream nga Magnum 357. Ganahan sa mukha na itong 357. Uy! Suluha. Saan ba yan? Agto dili. Pero tingin yung mga babae. Uidyo kayo yung mga babae ba? Di ka mong sabay ha? O di, wala ka. Wagto na lang ko eh. Ako na rin magkaon-kaon nito 357 ice cream. Labiya na yato ice cream mo eh. Ay, kalami standby na sa mall. Kaso daghang lami paliton pero sapi eh. Patingin-tingin, di naman makabili. Siya ni Vance magid ni? Apa? Dili. Di ni siya. Ni angkla man og lalaki. Matago ko ng manikin. Agalaw-gaw, laki man yung manikinan eh. Naigo. Okay. Naigo ang ako lovi poda. Baby. Siya gyud. Di ko masayo. Paingon sila din sa kuha. Bakit ang ko niya? Naagit siya sabay ng lalaki. Uy, nalagi ka, hay. Kinsa na inaday, gang? Di, friend na ko, gang. Mao ba? Maunta na imong friend, oy. Mura na bagwapo. Sige, ato sa miha, bye. Ay, Brad, na ni Brad. Sugo ako kailan ni mo. Naano siya sabay? Naanasika ang klang lalaki. No. Dili. Dili.
sa mo reply, oh. Your balance is 0. Tawagan ako, be. Kinanglan explain niya kanong nabuhat yan is ko, ah. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Siya nagsaba nga nag-ilis sa sig number, oh. Pakyas yung kay sugma. Pakyas yung kay ko.